sa akin channel. This is Dianne G. For this video ay i-share ko po sa inyo ang aking mga workout na ginawa habang naka-quarantine. Ito ay hindi nangangailangan ng kahit anong equipment dahil unang-una walang bukas na gym. Sariling sikap lang at may ginagamit po akong app para mabawasan yung taba ko sa braso at saka para na rin mabawasan yung pagka-bloated ng tiyan ko at yung hita ko kasi yung hita ko napakalaki. Pero sa video na ito ay doon muna tayo sa sa beginners level, yung mga medyo madali lang na carry natin. So itong video na ito ay tinatawag kong 8-minute beginner arm workout. And so pwede nyo akong sabayan, tapos kada exercise ay merong 10 seconds na pahinga. So, sa 10 seconds na yun, kayo na bahala kung anong gagawin nyo doon. Pwede kayong uminom ng tubig. O kaya, mag-TikTok. Char. Bilang alam naman natin na walang mga outing, swimming. Susunuot ko na yung nabili ko sa Shopee na damit na talagang matagal ko nang gustong gusto at mura pa. Pero para meron pa akong mga content sa mga susunod na videos, interesado kayo na malaman ang mga nabili kong mga magandang top na talaga pang bongga, na pang aura, mag-comment lang kayo sa video na ito at gagawa ko ng video para sa mga nabili kong top sa Shopee na murang-mura, affordable mga best. So, ito na nga, no? Ang dami kong dala. So, bakit po ako gumawa ng workout video? Napakarami naman ng professionals at hindi ako professional. Una-una, dahil napapansin ko sa mga gumagawa ng mga workout routine na bukod sa professional sila ay mga almost perfect. Kumbaga, maputi ang kilikili, sexy talaga, as in parang buhay nila ay mag-workout na talaga. At saka mga sinusuot nila ay mga pang-workout talaga. Pero sa toong buhay mga kapatid, alam naman natin na kapag tayo mag-workout, mag-exercise, ay kung ano na lang yung damit natin nung nagising tayo. Kasi naman talaga, hindi naman tayo mag-effort na magbihis pa. Sa iba nagbibihis talaga para feel nila na mag-workout sila at focus talaga ang kanilang atensyon sa pag-workout. Pero walang basagan ng trip ko na suotin mo pag mag-workout. So, ang trip ko po ngayon ay para akong nasa Boracay. Dahil hindi natuloy ang aming Boracay, i-feel ko na ang pagsuot ko ng aking pack na workout. So, bahala na kayo mag-judge. Kiber lang po. So, just do what you want to do. Okay? That makes you happy. Naisingit. So, heto na nga po ang workout routine ko. Meron tayong guide na app na i-share ko. At kung interesado, na i-share ko sa akin mga next videos. At kung interesado kayo, comment lang po yan sa video na ito. Okay? Okay, let's start. Meron pa voice over si Mayora. Tayo pa ay mag-warm up ng manual TikTok. Why don't you say so? Okay? Why don't you say so? Didn't mean to know it. Oh, your pensions catch it, got to keep it focused. Why don't you say so? Diba tawa siya sa ginagawa niya? This workout is called shoulder rolls. Iikot mo lang po ang iyong shoulder in 30 seconds. This is what we call lateral punches or Manny Pacquiao punch. So, mag-feeling boxingero ko lang po sa arm workout na ito.
Yes, tapos din po tayo sa ating workout, 8-minute arm workout for beginners. At nakita niyo naman po na hindi pa ganun ka-perfect yung arms ko kasi kamakailan din ako nagsimula lang din, mga 1 month pa lang. Tsaka hindi consistent yung pag-workout ko. Try nyo muna yung 8-minute na workout na to, tapos sabihin nyo sa akin, i-comment nyo or i-message nyo ako kung naging effective to sa inyo. Pero I recommend, pero di man ako expert, no? Base na lang din sa aking experience. Kasi hindi ako nagda-diet pagdating sa pagkain. Ang ginagawa ko lang, I make sure na umiinom ako ng at least 3 liters of water. Tapos, yung kinakain ko, kiber na, hindi ako namimili ng pagkain. Kung ano yung pagkain namin, yun at yun, saka malakas ako sa kanin. Pero to, okay lang naman daw po, sabi ng mga doktor at mga expert, na damihan yung pagkain. Basta i-balance lang yung life at saka yung pag-workout. So, kung marami kang kinain, pag nag-workout ka, mas bigitan mo yung workout mo. For example, light ka lang mag-workout pero marami kang kinain ngayon. So, pag after mo kumain, at bawal ho mag-workout right after kumain ha, dapat at least 1 hour or 30 minutes. Depende sa amount ng food na kinain mo. Expert na me. So, ayun ho. Sana nagustuhan niyo ang workout na to. At paalala lang, huwag kayong mahiyaan ay pakita yung mga imperfections. Ako pinakita ko ang kilikili ko. Na never kong ginawa sa akin talang buhay kasi talaga insecurity ko yan. Pero nag-shave ako. Para din makita ang aking buhok. Kasi nakakahiya naman. No? So, yun nga. Sana nagustuhan nyo. Wait, di pa ka mag-outro. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, sabihin nyo, share nyo, ipakalap nyo ang magandang balita, okay? At bilang usually, lahat naman tayo ay nakatambay, mag-watch na kayo ng mga videos ko. At i-comment nyo ang mga videos na gusto nyo pa makita sa mga susunod, mga episodes ng aking channel. Okay? This has been Dianne G. See you on my next videos. Bye!